Nung nagtatrabaho pa ako sa Cubao ay araw-araw kong nadadaanan pa uwi yung Candyman sa Malabon. At wala pa akong ideya nun na ito pala yung gumagawa ng mga nakalakihan kong candy gaya ng White Rabbit, Candy Mint at Biba Caramel. At kailan ko lang din nalaman na pamilya pala ng sikat na vlogger na si Small Laude ang may-ari nito. At kung gusto nyo ring malaman ang kwento ng Candyman at ng pamilyang nasa likod nito, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Candyman at kung sino nga ba ang mga Laude. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Candyman sa mag-asawang Chinoy na sina Carlos at Elisa Laude. Ang mag-asawa ay respetadong miyembro ng Filipino-Chinese community at kilala dahil sa pagiging mabait at mapagbigay. Noong June 6, 1960 ay itinayo ng mag-asawa ang isang pagawaan ng candy sa Governor Pascual Avenue sa Malabon na tinawag nilang Candyman Incorporated. Noong 1960 din nabigyan ng Candyman ng official license para gumawa ng sikat na White Rabbit candy para sa local market. Sikat na ang White Rabbit candy noon sa China at sa iba pang mga bansa. Pero mas lalo tong sumikat sa Pilipinas nung nagsimula ng gawin ng Candyman yung local version nito. Kung gusto nyong malaman pa yung makulay na kasaysayan ng White Rabbit sa China mga kasangkay ay nagawan ko na rin to ng video at ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Sa mga hindi nakakaalam, dalawa yung nabibiling White Rabbit dito sa atin. Yung imported tsaka yung local version. Yung imported na White Rabbit, yung kulay puti, malambot at pwedeng kainin yung manipis na balat na gawa sa rice paper. May mga nabibili pa rin ito sa mga online platform gaya ng Lazada at Shopee at sa ilang mga supermarket at grocery na nagtitinda ng mga imported na produkto. Samantalang yung local na White Rabbit naman na gawa ng Candyman ay mas matigas na caramelized at butter toffee candy na walang edible wrapper. Ito naman yung mas madalas nating nabibili sa mga tindahan. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung nakalakihan yung White Rabbit candy? Yung imported ba o yung local na gawa ng Candyman? Paki-share naman sa comment section sa baba. Isa nga ang White Rabbit sa naging pinakasikat na candy sa Pilipinas. Pero hindi lang sa White Rabbit nakilala ang Candyman dahil marami pa tong mga ginawang candy na naging parte na ng kabataan natin. Dahil sa kasikatan ng White Rabbit ay naging matagumpay ang Candyman at nagpatuloy pa sa paggawa ng iba pang mga candy. Noong 1970s, ipinakilala ng kumpanya ang isa pang iconic na candy na Candy Mint. Isa to sa mga candy ng kabataan ko na hindi mawawala sa mga sari-sari store kasama ng White Rabbit. Ang Candy Mint ay isang menthol candy na may palaman na chocolate sa loob. Kaya nga to tinawag na original chocolate mint candy ng Pilipinas. Isa pang sikat na produkto ng Candyman ay ang Biba Caramel na isa ring classic candy na kapag natitikman ko ngayon ay parang bumabalik uli yung kabataan ko. Ang Biba ay isang caramel candy na gaya ng Candy Mint ay may palaman din na chocolate sa loob. Sikat din noon yung Love Talk na mga assorted fruit flavored candies na may mga love notes sa balat. Ayon mismo sa sikat na vlogger na si Small Laude ay Love Talk daw ang binibigay sa kanya ng mga manliligaw niya nung dalaga pa siya. Ilan pa sa mga sumikat na produkto ng Candyman pero wala na ngayon ay yung orange flavored candy na Orange Kiss at yung fruit flavored jelly candies na Fully Jelly. Maliban sa White Rabbit, Candy Mint, Biba Caramel at Love Talk ay may iba pang ginagawang candy ngayon ang Candyman. Meron silang tamarind flavor candy na Deliciosa, calamansi flavor na may mint na calamansi at ang Blast Menthol Candy. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung mga nakalakihan yung candy ng Candyman? Paki-share naman sa comment section sa baba. Dahil sa kasikatan ng White Rabbit at iba pang mga produkto ng Candyman ay isa to sa naging pinakamatagumpay na kumpanya ng candy sa bansa. Ang tagumpay na to ang nagdala ng yaman sa pamilyang Laude.
Bagamat naging matagumpay at mayaman ang pamilya sa likod ng Candyman, ay hindi kilala ng publiko ang pamilyang Laude. Nagbago to noong 2019 nang sumikat ang vlogger na si Small Laude na nakilala sa kanyang mga masasaya at energetic na lifestyle vlog. Pero paano ba naging parte ng pamilyang Laude si Small at sino pa ang ibang miyembro nito? Simulan natin kay Philip Laude, anak ng mag-asawang founder ng Candyman na sina Carlos at Elisa Laude. Si Philip ang nagmana sa negosyo ng mga magulang at ngayon ay ang nagpapatakbo ng Candyman Incorporated. Bata pa lang ay aktibo na siya sa kumpanya kung saan ay tumutulong siya sa pagbabalot ng mga candy. Nung nag-aaral si Philip sa De La Salle University ay nakilala niya ang estudyante ng St. Paul University na si Marisa Eduardo. Nang una pa lang na makita ni Philip si Marisa ay napaibig agad siya sa ganda nito. Si Marisa, na totoong pangalan ni Small Laude, ay nanggaling din sa isang pamilya ng mga negosyante sa Nueva Ecija. Kaya raw Small ang naging palayaw niya ay dahil ito raw ang tawag sa kanya ng ama dahil sobrang liit niya nung baby pa siya. At hanggang sa lumaki ay Small na nga ang nakasanayang tawag sa kanya. Ang pamilya ni Small ay may garment export business, rice milling at rice trading business at nagmamay-ari rin ng isang bowling center. Kapatid ni Small ang bilyonaryong negosyante at tinatawag na Woman of Steel na si Alice Eduardo. Si Alice ang presidente at CEO ng Santa Elena Construction and Development Corporation, isang multi-billion dollar engineering and construction company na gumawa ng pundasyon ng ilang mga sikat na gusali sa bansa gaya ng SM Mall of Asia o MOA, Soler Resort and Casino, City of Dreams Manila at Okada Manila. Naging magkasintahan si Philip at Small sa loob ng 7 taon hanggang sa magpakasal noong October 31, 1993. Biniyayaan ang mag-asawa ng 4 na anak na sina Christopher o PJ, Michael, Timothy at ang bunso at nag-iisang babae na si Allison. Noong 2019 dahil sa pagkabagot at sa pangungumbinsi na rin ng matalik na kaibigan na si Karen Davila ay nagsimulang mag-vlog si Small Laude. Dahil sa masayahing personalidad ay pumatok ang mga vlog niya at nagsimulang dumami ang viewers sa YouTube. Marami ang natuwa dahil sa kabila ng yaman na pinapakita niya sa kanyang mga lifestyle vlog ay nanatili siyang down to earth at natural na komedyante. Nakilala nga siya sa mga linya na of course, no bashing at it's for fun. Naging dose of happiness nga ang YouTube channel ni Small Laude sa karamihan ng mga taga-subaybay niya na as of June 2026 ay nasa 2.57 million subscribers na. Maliban sa YouTube ay meron na rin siyang 2.4 million followers sa Facebook, 972,000 sa Instagram at 1.2 million sa TikTok. Kayo ba mga kasangkay, sinusubaybayan nyo rin ba si Small Laude? Ano yung pinakapaborito nyo sa mga vlog niya? Pakishare naman sa comment section sa baba. Dahil sa tagumpay ni Small Laude sa social media ay nakilala rin ng mga taga-subaybay niya ang kanyang pamilya na madalas niyang ma-feature sa mga vlog. Kaya nalaman din ng publiko na asawa pala niya ang may-ari ng Candyman. Pero maliban sa Candyman ay nakapagtayo na rin ng sariling negosyo sina Philip at Small Laude. Hindi lang Candyman ang pinagkakaabalahan ngayon ng mag-asawang Philip at Small Laude. Maliban sa pagmamanage ng Candyman ay aktibo rin si Philip sa stock market kaya noong 2013 ay itinatag niya ang stock brokerage firm na Timson Securities. Ipinangalan ng kumpanya sa dalawang pinakabatang anak ng mga Laude na sina Timothy at Allison. Si Philip ang presidente ng Timson Securities at nagsilbi rin si Small bilang vice president at director nito. Isa pa sa naging negosyo ng mag-asawang Laude ay ang printing company na Timson Printing. Bago naman makilala si Small sa mundo ng vlogging ay nagkaroon siya ng preschool na tinawag na Green Hills Learning Center na 8 taon niya ring pinatakbo. Ang lote kung saan nakatayo dati ang eskwelahan ay ang kinatatayuan ngayon ng marangyang 6-story resort-inspired na family home ng mga Laude. Noon namang December 2023 ay pinasok ni Small ang beauty industry nang inilunsad ang kanyang skincare brand na Small Steps Skin. Meron ding Jollibee franchise ang pamilya na minsan ang naipakita sa vlog ni Small Laude. Maliban sa mag-asawang Laude ay aktibo rin ang mga anak nila sa kanilang mga family business. Ang panganay na si PJ na namana ang galing ng ama sa stock trading ay nagtatrabaho sa Timson Securities.
Ang ikalawa naman na si Michael ay ginamit ang management degree mula sa Ateneo sa kanyang trabaho bilang Chief Operating Officer ng mga kumpanyang Soul Trading Corporation at sa kumpanya ng ina na Small Steps Skin. Ang pinakabatang anak naman na lalaki ng mga Laude na si Timothy ay gumagawa na rin ngayon ng pangalan sa social media na meron ng 230,000 subscribers sa YouTube, 480,000 followers sa Facebook, 200,000 sa Instagram at 320,000 sa TikTok. Samantalang ang nag-iisa nilang anak na babae na si Allison ay nag-aaral ngayon sa Claremont McKenna College sa California. Matapos magpakasal noong 1993 ay nahirapang magkaanak sina Philip at Small kaya nagsayaw pa sila noon sa Ubando bago mabiyayaan ng 4 na supling. Kung taga-subaybay ka ni Small Laude ay malabang na nakita mo na rin yung marangyang bahay ng pamilya nila sa Green Hills, San Juan. Ang 6 na palapag na resort style na bahay ng mga Laude ay dinisenyo ng tanyag na arkitekto na si Ed Calma. Bago pa man sumikat sa social media ay madalas nang nakikita si Small sa mga celebrity at society events. Ilan sa mga kaibigan niyang celebrities sina Pops Fernandez, Cristina Gonzalez, Doktora Vicky Bello, Corina Sanchez at ang nangumbinsi sa kanya na pasukin ang mundo ng vlogging na si Karen Davila. Nung una ay hindi pabor si Philip at ang mga anak sa pagbablog ni Small. Pero naging supportive na rin ang mga to nang nalaman na pati pala mga kaibigan nila ay nanonood ng mga vlog niya at inaabangan ang mga susunod niyang upload. Dahil sa kasikatan ay nagkaroon si Small Laude ng sarili niyang cable show na pinamagatang It's a Small World. Nasubukan niya na ring umarte nang maging guest sa GMA Primetime series na Mano Po Legacy, The Flower Sisters. Sa kabila ng mga biyaya na tinatamasa ng mga Laude ay hindi sila nakalimot na ibahagi ito sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng mga charity. Noong pandemic ay sinimulan ng pamilya ang isang weekly feeding program na tinawag nilang Small Saturdays. Madalas ding mamigay ang pamilya ng mga groceries sa mga mahihirap na komunidad. Pero sa kabila ng tagumpay at tila pagiging perpekto ng pamilya ay hindi pa rin nakaiwas ang mga Laude sa mga kontrobersya at pagsubok. Noong 2014 ay sinampahan ng kaso ng BIR si Philip Laude dahil sa umano'y pagtatangkang umiwas sa buwis na nagkakahalaga ng 21.98 million pesos. Ito ay matapos niyang mag-invest ng halagang 50.66 million pesos samantalang nasa 741,000 pesos lang ang idiniklara niyang kita noong 2013. Kailan lang ay nadawit naman si Philip sa kontrobersyal na flood control scandal matapos madiskubre ang isang joint account niya at ni Ed Vic Yap, isa sa mga kongresistang sinasangkot sa maanumalyang flood control projects ng DPWH. Mariinang itinanggi ng mga abogado ni Philip ang mga aligasyon at klinaro na may plano sanang joint venture si Philip at Yap nung hindi pa to kongresista kaya nagbukas sila ng bank account. Pero hindi raw to natuloy at kailanman ay walang transaksyon na nangyari sa pagitan ng dalawa. Noon namang late 2024 ay isa pang pagsubok ang hinarap ng mga Laude nang kumalat ang pagkakaroon di umano ng ibang karelasyon ni Philip. Ito ay matapos lumabas ang mga di umano'y screenshot ng mga private messages sa pagitan ni Philip at ng isang babae na tila karelasyon niya. Itinanggi na rin to ng kampo ni Philip at gumawa na sila ng legal na aksyon laban sa individual na nagpakalat ng screenshot na kinilala na si Precious Lara Su. Mukhang hindi naman naapektuhan ang mag-asawang Laude dahil sa kabila ng mga nangyari ay magkasama pa rin hanggang ngayon ang dalawa. Kailan nga lang ay kasama pa si Philip sa vlog ni Small nang mag-food trip sila sa Laguna. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Candyman at ng pamilyang Laude? Pakishare naman ng mga kwentong Candyman ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.